Pero nandito na tayo sa tabi. At ito yung mga nahuli natin. Halos kalahati rin yung styro natin malaki. Ayan. Tatlo kami ni Master Danny at saka Master Arjen. Sari-sari yan. May mga samaral sweet unicorn. Ayan. May lapu-lapu pa. Ayan. Lapu-lapu na pula at saka may blue din dyan. Lapu-lapu din. Yun, good morning mga kaspero. Nakatapos na tayo ng pagbebenta ng isda. So panoorin nyo na lang sa vlog ni Kabantay Junjun. Ayan. So subscribe nyo yung channel niya, Kabantay Vlog. Andun lahat kung paano namin bininta yung isda, binidyohan niya. So shoutout nga pala sa Boracay Espero, Boracay Espero Fishing Vlog, Shark Fishing Vlog, Totorams Official at saka Danny Hereda. So signing off and thank you for watching. Don't forget to subscribe.